Dami at ang bato dito. Natunog yung nanay ko na. Mukha kami sarili mga crowd. Ito ang jet ride sa amin. Siguro. Pag hindi sa akin, hindi. Ekit yan, Bart. Wala siya dyan! Zero lang. Nabigla pa eh. Pinakapagpabigla. Turo mo yung ticket. Kuha yung ticket kasi, kuha kasi yung ticket numbers. Ano yung numero? Tapos hindi naman pala magra-right. Sabi niya, ay, tayo na 26 po na ako. Ikaw ba? Hindi. Okay lang ako. Ito.
Kala mo mabilis o nakayuko yung bagal naman pala ito. Clear. Wala na siya, no? Ba? Oo. Mamaya. Hindi pa pinawisan mo. Turbo! Turbo! Magdidiin. Ay, lumalagotok na oh. Ten pa lang to.
sagad na pala. Ito may habol lang hawak. Karbak. Karbak. Karbak! Madulas pa pala eh. Yan lang. 26. Hindi, 7% lang yun na. 10. 11. 13. 13 lang sa akin eh. 14. Seventeen. Hindi, sabi nga 17 lang. Ayun oh. Ayun. Ayun talaga. Nabudol ah. Ayun tayo. Malayo pa boss. Boss. Ah, wala na. Okay. Steady na lang yan. Ready. Okay. Pinakaano niya 17. Bilisan mo naman inikot. Tagal sa sipay, nagloko. Laki, niloko mo kami ha. Sabi niya yung dusiko lang. Nabudol ah. 50.
Hindi tayo aabot oh. Haba oh. Tangina, tignan mo naman Oo. ano? Yun yung sinasabi ng ano na yung turn. Ito, ito yung sinabi niyang turn. Ganyan o, ganyan o. Wala o, tignan mo o. Hindi ko makukuha yung sa likod. Pala nga. Wala ka. Yeah. Huwag ka masyadong bibigat. Go. Bakit? Maamoy. Merong amoy. Ayan si ano. Hindi, yung preno mo eh. Preno mo. Ayan. Nag-ano lang, on and off sa preno. Cancel yung ano, website. Ha? Nagito niya ako? Nakita ko yung mukha ni Fred nung nag-ano, video call. See the point. Yan. Kaso, Brisket? nagbibigat ba eh? Tocino, chicken, bread. Saan ka pa? Cornbread, poplo. Ano kada mo? Ito kung hindi nyo ano yung ilagay ng isang refrigerator lakay. Kainin natin ang baka mapalit eh. Ano yan? Ano yan? Nabataan yan? Macaroni. Ano ba? Yun ang yun ang pagkakaw. Wala kayo. Ano mo? Pasabaw. Maligo na kayo! Masarap ang tubig! Wala eh, walang ano to, hindi ko makuha yung spray yung... Saka lang! Pa, online. Mga batang ano, mga bakal boys.